guys. So, ayan po siya lahat, guys. So, let's start from Michael. I just need to clear my head. Hi guys! Good morning! Today is Wednesday and welcome back to my YouTube channel. Sobrang aga ko po na nagising guys kasi ako, si Michael sa si 𝒂𝐨𝐥 ay pupunta po ng Leeds para mamili po sa pinaka-last po na kailangan namin para sa aming Balikbayan boxes. And ang pupuntahan po namin ay Costco, 𝒂𝒂𝒏𝒂𝒏𝒂𝒏, saka mamamalingki din po kami sa kanilang public market at saka pupunta din po kami sa Asian grocery, and then bibisitahin ko din po yung aking cousin kasi lumipat na sila sa bagong bahay nila. Guys, this is my outfit of the day. Pinili ko po siya sa 𝒐𝒐. So simple lang po siya guys. Guys, ay, TikTok ka. Guys, papunta na po kami sa sa Sabi ni Kuya, oo nga. ito ko magising. Ito na magising. Kuya, mugita. Ako, 6:40 nagising. Madilim pa kasi sabi ko, madilim pa, bakit naman Parang ngayon lang si Kuya sa'yo. Guys, nandito na po kami sa Leeds and that's the Costco. Pero, unfortunately, 10 o'clock po yung bukas nila. So, we still got 20 minutes to wait. Guys, nasa loob na kami ng Costco. Uy, ano ba yan? keyboard lang yung trip. Keyboard lang. 1,200 na. Keyboard pa lang yan. Guys, kumain muna kami sa Costco kasi si Michael gutom na. What is it that you having, Daddy? Beans. Saka jacket potato and cheese. Start na po kami sa aming pamimili. Kumuha ka nito, de? Ito yung pansay na sinasabi mo. Ay, dami. Bentuan part. Ikaw, tipilay mo ka order. June 2023. Dalawa ko na dito kasi kita mo may mga anak ko sa Pinas. Pwede na ba kayo? Wala pala ako. Wala akong kiskat. May kiskat na ba? Sige ate. Itong KitKat. Ito yung natin, plano. November pa, so I think it's November pa po ito ko sana to. Kailan expired nitong sneakers? September. Conditioner saka shampoo. Kuya, sorry.
More chocolate pa. Paprika. All busy seasoning guys. Kay mo. Guys, tingin ko, kukulangin po kami sa trolley. Hindi. Kukulangin yung space ng Big time, puta, rich kid ah. May pinabili akong pansit kalbasa. Pagdating niya, pag-1 Dalawa kayo? Dalawa? Pag nain mo, pag may magre-reklamo dito, pagdating lang. Samahan yung akin ko, ibang kapatid ko. Sa akin, 70,000 lang ginastos ko. Wala akong magabahan. Puro gurang. Shoutout sa mga gurang. Dito na kami sa papunta ng Lady Market. So, mamamalingki po kami. And si Michael ay hindi na matandaan kung saan po kami nagpark, anong level. Pero I think it's level 4 or 5. 4 yung natatandaan ko dun sa Ano ba lutuin niyo, lugaw? When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. Felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going. Nag-typo po I kami know guys. that's a fact. Ito may bare si Kim. may barya ka I know if it's love that I'm Ito na lang speaking ito na lang yung natirang pera namin pambili 10p. ng 20. This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down. You're not around. May salad pa tayo ha. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. I used to worry about my options, yeah. I used Guys, to we're now do here sa Asian shop. Kusingki po. Pagbalik na lang sa kanya, balik na din. with you, I forget my worries. Behind me, they can't touch me now. Why you buy pa so far? Yeah, Right, I that's need to buy some oil. Dalawa. I know if it's love that I'm speaking of. Di ba kagagamit ito, Oyster? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down. You're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. Baby, That your love Baby, hit me nababoy like guys. a cannonball. God, kaluoy. Guys, andito na kami sa bahay ng pinsan ko. Uy, may ang ganda. Oh, grabe, rich kid. How to be you focus? Oo. Oo. Ang ganda. Kakalipat lang nila dito, guys. Hi!
Palengke? Your wish is my command. Char! Hi! Guys, magluluto po ako ng spaghetti. No, yung pinsan ko pala. Ano lang ako, sabit. Kaya, I think gawan. 500 naman ha? Nakay tomato paste? Always buy tomato paste. Kaya nga naman. Ha? Hindi siya sa. Yeah, you can put it in caldereta. Just to add color ba? Kay, saan Ate, ka? kala naman ako, ate. Oh? Oo, sige ko po. Kadagusay na ko na aking po. Dulmino. Guys, kakarating lang po namin ni Michael dito sa bahay at tayo po ngayon ay mag-haul sa ka-unboxing po ng aming mga pinamili doon sa Costco. So, ayan po siya lahat guys. So, let's start for Michael. Ito po yung mga binili niya. KitKat po, isang box. May laman na siyang 24 pieces. Saka yung Snickers po, 48 pieces na siya, isang box din. And then yung Maltesers, I think this one is 40 pieces guys. I think this one is 15 pounds ang isang box. And then I think ang KitKat mas mura. Parang below 10 pounds ata guys. And then I'm not quite sure sa Maltesers kasi hindi ko na po tiningnan yung kanyang mga presyo. And then bumili din po si Michael ng super fun size na iba't ibang klase po ng mga chocolate. Mix na po siya. Mayroon siyang 71 pieces. Dalawang bag po yung binili niya guys. And then bumili din po siya ng Danish na shortbread. Ayan. Saka yung kanyang Skittles, dalawa guys. Ayan. And then, no, it's there daddy. Nandun na sa, nilagay ko na. Tapos, dito, yung sa akin, binili ko guys is, itong mga fizzy worms. Mga candy po yan. Kasi, requested yan ng kapatid ko. Puro mga candy po guys. Kasi mahilig daw yung mga pamangkin ko sa mga ganyan. Then, bumili ako ng giant strawberry na Haribo. Candy din yan guys. My God, mura lang tong apat na to guys. And then, bumili ako ng ito. This one is siya, sister company siya ng Toblerone. I like this one kasi tatlo yung flavor niya. May dark chocolate, white chocolate, saka yung milk chocolate. Tatlo yung binili ko guys. Pero, paghahatian po to ng aking pamilya. And then, bumili ako ng dalawang sapatos sa aking stepbrother saka stepsister guys. 10 pounds ang isa. Mura lang. Kasi yun lang yung kaya ng bulsa ko. And then, bumili ako ng dalawang Skittles again para dun sa mga kids. And then, bumili ako ng almond na Kirkland na chocolate guys for my sister. And again, bumili ako ng tatlong fun size po ng ito. Tatlo po. Kasi ang gagawin ko dyan ay i-divide ko po yan sa pamilya ko. Para naman lahat sila ay magkaroon din ng chocolate. Then, again, ito bumili ako ng same kay Michael, yung butter cookies nila. Isang box, saka itong ating another biscuit po. Dalawang box po yung binili ko. Cookies din yan guys. And then, of course, ayan yung requested ng kapatid ko guys. Yung mga seasonings. My God. Saka bibili pa ako ng panlinis ng bahay guys. Yung mga pabango, pero hindi ko pa siya nabili. Siguro the next day na. Ito bumili ako ng another coffee. Then itong all-base seasoning, thyme, mixed herbs, parsley, saka yung season all. Ayan. And then the other one is chip seasoning at saka blackened Cajun po. Moving on guys, ito naman po tayo sa ating Asian grocery saka sa ating wet market na grocery o sa palengke ng mga grocery guys. Ito yung binili ko sa Asian shop guys. Ayan, bumili ako ng 1 kilo ng hipon. And then, bumili din po ako ng noodles for Michael. 5 lang po. Kasi sa umaga. Ayan. Then, yung ating uwishi. Bumili ako ng uwishi. At saka yung monster po. Pangata-ngata lang guys. Tapos, bumili din ako guys itong ating mongben or bunggo. Then, super sarap. Saka yung ating oyster sauce. Then, uwishi. At saka yung ating spicy ginisang bagoong. At saka sinigang sa sampalok na mix. At saka caldereta mix po. Ayan. And then, kangkong.
At saka yung ating bamboo shoot. Then yung ating kimchi. Ito naman po sa ating market, guys. Bumili ako nitong bay leaves. Oh my god, yung luya ni Alex na iwan niya. But anyway, bibigay ko to sa kanya, guys. Then, bumili ko ako ng upo. Ayan. Sa Balikbayan, ha. At saka tatlong ang palaya, guys, para sa itlog na ginisa. Then, mahilig ako sa okra. So, bumili ako ng mga 1/4 sa okra. I think 7 pounds ng lahat ng nabayaran ko. Then, talong ko, guys, kasama na yan, 7 pounds ng lahat. Then, ito, bumili ako ng napakalaki-laki radish. Para ko siya, yung parang espada. Bang! Favorite ko yung spinach nila, guys. This one, it's called the Chinese spinach. Ayan, malalaki po yung dahon niya. And mas prepared ko siya kaysa sa spinach dito sa UK. And then, bumili ako ng saluyot. Ayan. 1 pound 50 lang po yung pagkabili ko niyan, guys. Ito, bumili ko ako ng saging. Then, 2 tanglad kasi mahilig ko ako sa tanglad, guys. At saka isang sayote po. Ayan. Ito pa pala, guys. Kamuti. Saka yung karlang. Para sa pansigang. Para siyang gabi.